Ngayong gabi sa inyong mga kabingkayan for this video mga kabingka. So wala na ni intro diretso na ni let's fight. So ato na ni tanggalon ni Black Mass sa akong dagway ko unsa ni kasakit mga kabingka, sakit ba o dili mga kabingka. Let's go. Tanggal na rin. No? Di ba na ubar uwi kay mo sakitan pero ano tanggal na. Wala man, wala may sakit. Uban, uwi raw gaya ko. Sakit. Dok, ha? Ano? Padre. Tanggal na ng Black Mass. May kasakit-sakit. Wala na ko'y maingon mga kabinga, wagi sakit. So, ito po si DJ March Barios. See you in next my vlog mga kabinga. Bubush kami. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.